Ang ating tatalakayin para sa ngayong araw ay patungkol muli sa environmental principle. Sa nakaraang talakayan, na isa-isa na natin ang mga environmental principle. Ngayon, bibigyan natin ng pansin ang unang principle. Ito ay ang nature knows best. Ang ibig sabihin lang nitong nature knows best ay lahat ng nasa kapaligiran natin, halaman man, mga hayop, may kanya-kanya silang process ng development and growth. Ang halimbawa is yung puno ng mangga. Yung puno ng mangga, isang season lang siya sa isang buong taon. Yung season na yon, doon siya magbubunga ng magbubunga. Ang gusto lang ipahiwatig ng number one principle is dapat hintayin natin yung tamang season ng mga halaman or kahit mga hayop man. Hindi natin kailangan gumawa ng mga alternative process para mas mapabilis yung pag-develop nila. Minsan kasi sa mga ginagawa nating alternative process, yes, mas napapabunga yung isang puno. Pero dahil doon, may mga other organisms pa na naaapektuhan. Para isarado yung discussion natin about sa nature knows best, lagi nating isipin na dapat thankful tayo sa lahat ng kung ano man na ibibigay sa atin ng kalikasan. Kasi in the first place, hindi naman natin siya binabayaran. Libre lahat ng kung ano man yung nasa kalikasan natin. Tapos minsan hindi pa natin naaalagaan. Maging thankful tayo kung ano yung nasa kapaligiran natin. And lagi natin tatandaan na waiting season is not a waste of time. Sa ngayon, dito na muna magtatapos ang ating talakayan. Sa mga susunod na araw, atin namang bibigyan ng pansin ang iba pang mga prinsipol. Muli, ako si Binibining Maria. Maraming salamat. Paalam!